Sir John, pwede magpatudlo on paginvest pag-invest using GCash. Actually guys, na upat ka pamaagi na pwede mo magamit ang GCash for investment. So again, ang investments is with the intention na pagbutangon ni mong kwarta nimo dito, muda ko ang iyahang valuation. The first one is ang GSave. ini open nimo sa app, pinduto ni mo ang GSave na kay upat ka bookbank sa makita diha. Maybank, BPI, Uno Bank, and CIMB. Now, ang naghahatag o dako dyan na interest rate siya na base is Uno Bank, which is ang 4.5% per annum, while naman ang CIMB is 2.6% per annum. So, kung kay extra na kwarta, especially kanabit ang emergency fund nimo, mas maayo kung ibutang ni mo siya dire sa mga banks na ni because dako mag interest sa ginahatag. So, samtang dili pa nimo kinahanglan ang kwarta, which is good because meaning to say, wala pa emergency na hitabo, imong e ibutang dito para matubo siya pag kinahanglan na nimo ang kwarta, then you can transfer the funds from your Uno Bank or CIMB account to your GCash so that you can use it. Pwede po nimo ibutang yung extra na kwarta dire para mas dako lang ka o interest na madawat. Ikaduha is ang G Funds, which is a mutual fund na makita nimo under G Invest. Pag pinduto na siya nimo guys, naghangin ka makita diha ng mga mutual funds, makita po nimo ilang mga performance wherein nakakalat na ang imuhang investment sa lain-lain ng mga securities. Kanina mga mutual funds, depende na sa ilaha kung giunsa nila pagbuo sa ilang portfolio because ang professional fund manager naghimo na sila og portfolio na ilahang gina-offer sa market. Halo-halo na na usahi equities na adiha, na akud ubandara na na iban stock pi na naay mga money market accounts in order for them to compile all these things na ma office mo. So, technically dere mo sulutong ginaingon nato na do not put all your eggs in one basket. Why? Because when you are buying one mutual fund nakakalat na imong kwarta sa lain-lain ng mga investments. Ikatulo is ang G stocks. Mao hang access access nato sa stock market. So naa sila yung Philippine market, naapot sila yung global market. Kung dili ka ganahan mo sa First Metro Securities or call financial video Securities because of whatsoever reason, sometimes it's easier for people to use this instead. Then pwede po ka maka-invest stock market pinaagi po sa G-Invest na ginahatag or gina-provide sa GCash. And ikawpat is ang G-Crypto wherein nag-invest ka sa cryptocurrency. No? So I think ang ilahang partner ani is PDAX. And pag mag-invest ka sa G-Crypto, pwede ka magpalit o mga cryptocurrencies like Bitcoin, Ethereum, Cardano, inana ng mga cryptocurrency, and then you are technically hedging on what's going to happen to the price of that particular cryptocurrency in the future. So, kung ka ang yahang value, then good. Ginansyado ka. Pero kabila naman ta, ang cryptocurrency sometimes it can go down as well. So, naapoy chance na malugi ka. So, sa upat na akong i-mention, G-Save, G-Funds, G-Stocks, or G-Crypto, unsa ba ang imuhang gusto tisingan? Ibutang lang sa comment section.